Nang bagarabim compadre. Ay, compadre. Selamat kita kayo. Mestro, nang bagarabim mat. Hello kompad, hello kompad. Oy. Bagarabim. Basta ka. Basta Ay kuha. Amoyo ko idi kolehiyo ak nag-opisyal ang muti si MT sa eskwela. Opo diriga na muti training sika. Upati digi kakadwami ka medyo madisumayada ng ti pag tangkenak ko. Ado digi kakadwami idi nga taga Apayaw, nakidsir daw. Nakidsir da ti training. Malagi po gayam kayong. Di man nagkapgo ka umati di tiyempo yaw. Dadamag kun sa nagkapon sa dito idi. Oh, Nakalamot ti talong ka. oo ya. Nakagwak. Nga maan, gasto nga min tinakalan na yay. Di nakagwak. At di kasinsing ko nga opisyal, soldado nga opisyal di Mindanao. Kata nagbakasyon, kada misyon nga naikwak ng kuwan nga mapan ijay Cagayan, Marag, Bali. Natan. Kat tinagasnak. Ti kuno na. May kamang asin, takuyugunak, ta intaman jay Cagayan. Una. Hindi nakatanong kami Marag. Aming nga lalaki sa diyang at diyang inornos na. Opo talaga tre-trainingin niyo lahat ang mga lalaki kuna na. Oo. Tanggaling naman dyan ah. Oo. Lahat ng lalaki dito. Training natin para may kampo kuna na. Trainingan natin para kukuhain sa Mindanao. Sa mga Mindanao. Oo. Tatagat. Sasabak kayo dyan sa Training na. pinanggalingan namin. Pero hindi na nakaintindihin. Ay, una, siyempre, Ilocano, ako naman. Awatan. Tagalog din. Ilocano, Nanagalog din si commander nyo eh. Oo Tatagat. Kung so taga-Tagalog mo't namin dito, kung so English. Oo. Haan na nga na training ito. Wala ka no. Hop, right, hop. Kaliwa, kanan, kaliwa. Oo. Bisa kanan, bisa kaliwa. Sabi na sa akin, ikaw naman kasi mang training. Hindi kami makaintindi. Hindi kami makaintindihan. Talaga. Ay di ka tanda makaawat ti Ilocano, iso nga sikat na pan. Dapan ako lang. Ang tamawat anti Tagalog. Tagalog, English ano. Siyempre. Atas si kamot ti aking kabisado. Dapan ako Puro Ilocano da. Puro Ilocano. Detan. Puro Ilocano da. Di ko nakatakwa da. Aglilinya kay mang. Aglilinya ngayo. Aglilinya dapat. Una. Agbarsa kay mang. Agbarsa dapat. Okay. Ako katanong nga kung saan nga dagig ka dance down, paano yung lumakad ko na naman? Ininot ko ida. Ininot ko ida. Datanagat. Mayat dati ko na. Kastoy. Di pa mayan tayo na. Tapos alisto ti wagas nga pinaka-training tayo. Marcha. Jay kan nawan na sa kayo, barabatan nyo, panaw ko lang. Ganyan panaw. Panaw. Pulong panaw. Jay kan nigid, barabatan nyo, tilita ko lang. Kano, ibagak nga, lida, ano ko lang, ingato yun. Puro lida. No panaw, ingato yun man. Kandagay. Lida, apo, kanayat naman, lida. Kasurot pinang kasurot pinang kumad mo nga rin. Kasi lida na. History. Ibagak ko lang, lida, lida, panaw. Panaw. Awo, go. Tinarasan ko. Lida, panaw, lida, panaw, lida. Kita kamay mo yan. Nagigitan na ba yan? Nagigitan na lang. Lida. Di ka mawatan dan. Ikinawa ng kamay. At amin da, nakabarabat. Gara, ginana tayo. Ginana tayo ko lang. Kata, kita ka-arrange sa kasyay. At nasab sa balay. At jagin likod. Agbibitin niyo may sanga-sanga na. Talagang tapana ka. Apay iba ka agin na natin. Apay nakangato pa lang gata panaw ko lang. Kastoya ka. Nag-iwan na pa. Wala batay. Kastoya ngamin, boss, sir, manong. Apay, manot height mo ya ko na ka. Na makita ko nagkuy-kuy ako. Ano ka duma, manong una na. 5'5". Okay. Ano kasi ako una na? 5'8". Ay di ka, duat height na. Minsan 5'5", minsan 5'8". Sumurto ka na kami ta. Sir kasi good pag-ubraam ko na.
Makastre ka nga tamanong kung nanagat kastoyak mo. Makastre ka, alis to na dito. Tadwat height mo ko na ka. Okay ba? 5'5". Cleaning ko di Ang naman 5'8". Cleaning ko di kaya. Imbati mi daddy 5'7", 5'8". Ay, na bate, matlang nga nakarbar. Insere ko pag-ubrana. Mm. Recruit. Ngam ko na dama di kwayo ka. Lahat ng mga nag-training sa Marag, punta kayo sa Cotabato ko na daman, tabang kayo talaga. Yeti destino yo. Diretso ka Mindanao. Game ba tayo? Oh. Dadi nga road kasi sino resort recruiter nga. Game ba tayo? Talaga matek, matek. Road makibin na nagbagsayin. Wala nang sabay kay kanu nga napan na destino napang kanu ken lolom adda kanu mainted na ken nga agimat mo. Hinik ka na ko na kuna na di lulong ko di madamag na nga ingkang. Mapangkayo destino yo. Ala dati agimat ko baro. Dahil ito mga salakang king ka kung ano. Oo. Talaga? Nabirtod nga ron. Na ako ngamin, di lulo na ito. Ako thank you lulo ko lang mo ta. Oo. Nalaing di lulo na. Nalaing di lulo. Napang ka mo talaga at Mindanawan. Bakbakan sigaw. Dakam jay, bakbaka na sigo doon. Gano mi dyan, labanan. Tira, balay to. Awang arod na sida. Limlima ka mo nabahatin. Kana jadwa nga batalyon. Jadwa nga batalyon. Talaga. Nalagip ko dati agimat ngendot nililong ko. Tatay ko kumapa lang nga. Nalagip dati agimat ngendot nililong ko. Salaka mamamig. Kini tagji ko alino ko tagji nagyan na. Buti. Dili surat apa papel orasyon. Orasyon nga talaga. Binasa. Barok agtarekan, matay katan wag lalaing kapay ko na. Ay ko mamaro dai. Batak imbadik di armalay ko nagtartaray ko na. Sus bilin di lolo mo bilin di lolo. Lumabang camok lumabang nagpailan. Tartaray ka pila. Lumabang. Atras ko na. Dati sa gimatang ko lang kasi. Agtarekan naging lalaingan barok matay katang. Siga na patay. Sakit na ba? Agad dati ay armas daw. Balang wala ka ito nakatartaraya. Ano talaga? Sa amin ang $1 mount. Boy! Nikat mo amin ay. Kasi na po Diyos. Sige lang. Si Bibiyag ka paling gana. Hindi ka nakalukay medal mo na yan. Ure ka digito ko. Dapat yung medal mo dyan. Dapat lang sumang sangkot. Gima din ah. Ngam din nakatayan na mga dati kasinsing ko nga Commanding officer yan. commander officer may nga nag-recruit kada kami idi. Di nakatayan na idi may madala nagbakasyon dito. Napay mo? Napay mo. Ito na ta din di ka nakabakasyon na dag dito yun ha. Why? At may manan intamang kagayanin ko na. Tan. Uyo ganak ng tamang Mindanao ay kagayanin ko na. Wala, kasing ko na kadama ba ina karon ba opisyal. Ay wala. Katagit iti adakam dito yung ginilang partiti mamyanan. Yung naglugaran yung motor. An owner. Kita niya na na. Owner, sikat ta owner pala iti Why? Ito mo yan na. Wala sa pag shooting ni Fernando po kuma. Pili, orang-orang mo. Sige ka muna nag tatagit. Idi adakam ti mamyanan para anda kami. Ano? Stop. Ang kay magmag na. Dangerous road. Una na mo't dadi, kasinsing ko. Patarayem ket di kuna na ka driver na. Oo. Patarayem ket di narwamak Mindanao ambus deta kuna na. Ay, kasi na. Wa. Ket pinataray ko Ay sagad ko ta na taray na. Tatan. Potot ngarang tayo mo kubra. Nag-dive kami sa dive. Talakala imbag. Imbag ka na kalasat ka ba? Hindi ka ba? Imbag ka na ni salatag hindi lang ipauntay ka lang. Nagkulay, nagkastas ka rin. Gusto na nagsuro na DJ.
Natay. Ana natay dyan Mindanao. Natay yan di rangtay. Di napintas ko mga minno, di agparpara ka da kayo. O ang pinati Magsardin kay ko ma. Ngayon ko na naman kami. Tarwamak Mindanao ko na naman. Patarayim kit, di kat naruamak Mindanao, di kat ambos dahil ako na. Nataray ko Yaki, di makita kat. Potot marangtay nga matama mo, obra. Awan kung daway mo, preno ka din. Awanin mo, matay kang unak, basta biyaga ko na. Kumlayot ka. Kulayot ako na. Nagmonkey hero ka na. Retire na pa ya.